Now we are going to continue the discussion about the different user interface elements that we are still discussing. Ano? So last time, we have discussed on how checkboxes, radio buttons, and toggle buttons can respond to click events. Ano? At sa mga methods na pwedeng gamitin sa kanila upang magamit natin sila sa ating mga application. So, about the video presentation, currently hindi ko siya na-upload during the weekend kasi wala akong mabilis na internet connection. Ano? So, uh, i-upload pa lang siya. So, mapapanood niyo siya sa YouTube na lang para mabilis yung streaming. Ano? Okay. So, today, we are going to discuss one of the most important UI elements that you may use. Ano? At ito yung tinatawag na spinners. Ano? So, spinners, ito yung katumbas ng combo box or drop-down menus sa ibang applications. So, spinners ang tawag doon. Spinners provide a quick way to select one value from a set. In the default state, a spinner shows its currently selected value. Touching the spinner displays a drop-down menu with all other available values from which the user can select a new one. Okay. So, sabi ko nga, katumbas ito ng drop-down menu. Kaya kung papansin nyo dito, ito, yung merong dito sa image na nasa kaliwang bahagi, kanang bahagi, I mean. So, ang drop-down menu ay kapag na-touch or sa umpisa, ang dinidisplay niya ay yung pinakaunang uh, item dun sa drop-down na nakikita sa kanya. So, pag tinouch natin siya, mag-drop down yung other values na available para pwedeng i-select dun na pwedeng i-select dun sa spinner na yun. Ano? So, pagdating sa ating Eclipse, yung spinner po ay makikita natin dito sa under ng form widgets. Ano? Ito si spinner. Okay? So, saan ba natin pwedeng i-implement si spinner? Okay? Sige, we are going to create a new activity para dun natin i-implement ang paggamit ng spinner. So, let us create a new activity para makapaglagay na tayo ng spinner. So, open natin ang ating package ng ating application. Then, i-right click natin yan, new. Then, create a new activity. Choose other. Then, dito tayo sa Android. And select yung Android activity. Click next. Then, we are going to select a blank activity. Click next once again. Since we already have a main activity na class, we are going to rename the activity name that we are going to create. So, for example, lalagawin na lang natin na second activity. Then, we have the layout name and automatically na siyang napalitan. Okay? So, click finish to create the activity. Okay. So, now we have a new layout. At ito na yun. Delete natin ito. Hello world. So, this time, palitan muna natin ng layout. So, gumamit ulit tayo ng linear layout para mas madaling ayusin yung laman. Vertical ang orientation. Okay. So, kahit pangalan ng checkboxes, spinners ang i-implement natin dito. Okay? So, now, okay, sige. Iyan muna natin yung mga dinesign natin last time. Okay? So, saan natin i-implement ang ating spinner? Meron ba tayong example dito?
Let's see. Okay. So, basahin muna natin yung nakalagay dito para makita natin kung paano daw i-implement ang isang spinner. So, you can add a spinner to your layout with a spinner object. At yun yung pinakita ko sa inyo kanina nasa palette. You should usually do so in your XML layout with a spinner element. For example, kung i-code natin sa mismong XML layout sa design. So, ganito tayo mag-code ng isang spinner. Kung ayaw natin mag-drag and drop mula sa palette ng ating Eclipse. So, yan. So, meron ding ID yun. Parang katulad din ng isang checkbox. Then, may mga layout attributes. So, paano nagkakaroon ng drop-down menu dun sa spinner na yun? So, to populate the spinner with a list of choices, you then need to specify a spinner adapter. So, kung matatandaan nyo dun sa ating autocomplete text view, meron din tayong ginamit na adapter doon para ma-display yung nag-autocomplete dun sa ating autocomplete text view. Pag tiningnan natin silang dalawa, parang pareho silang dalawa. Pero, di ba sa autocomplete text view na nakaraan, nakikita natin yung autocomplete na suggestions ng mga text kapag nagta-type tayo ng at least 2 letters. Samantalang dito sa spinner, we just only need to click on the spinner itself in order to show the different values na pwede natin i-select sa kanya. Wala tayong ita-type at hindi pwede mag-type sa isang spinner. Uh, yeah. Yeah. So, paano ba tayo mag-specify? Okay. So, yan. Populate the spinner with user choices. The choices you provide for the spinner can come from any source, but must be provided through a spinner adapter, such as an array adapter. So, kung ano yung ginamit natin last time kay autocomplete text view, para mag-specify ng spinner adapter, gagamitin natin yung array adapter. So, ibig sabihin, kailangan din natin ng string array para yun yung i-display dun sa ating uh, spinner. Yun yung magda-drop down. So, yan. So, yun. Such as an array adapter if the choices are available in an array, or a cursor adapter if the choices are available from a database query. So, ibig sabihin, kung ang gagamitin natin na i-display na value dun sa ating spinner ay manggagaling sa database, at i-fetch yun or i-query yun mula doon sa database na i-display punto doon sa ating drop-down menu. So, ang ginagamit naman doon ay cursor adapter. But this time, we are only going to use array adapter. So, kaya, ang gagamitin natin ay string resources. String array. Okay? So, ito yung procedures kung paano natin kung paano natin ang pagana ang isang spinner. Okay? So, ito una, kailangan natin mag-declare nung identifier para dun sa spinner na nandun sa layout at i-reference sa kanya yung ID ng magiging spinner natin. Then, next, we have to create an array adapter using a string array and a default spinner layout. So, ibig sabihin, bago natin ito gawin, meron na tayo dapat na-create na string array. Kagaya nung create natin last time. Okay? So, andito na si array adapter. At ang i-display nun ay character sequence since na we are using string array. Then, we're going to use the create from resource na method. Kasi i-create or kukunin natin yung string resource dun sa resources class. At gagamitin sa code. So, itong nandito na isang parameter ng create from resource na yon, ito r.array.planets ay ito yung mismong magiging parang ID or pangalan ng array na create natin. Okay.
Tapos ito yung layout, default layout na meron kay Eclipse na magiging itsura nung naka-drop down dun sa spinner. Ano? Tapos, specify natin dun sa layout. Uh, Specify the layout to use when the list of choices appears. So, kailangan din natin ipakita, ano? Kaya meron tayo dito, set drop-down view resource. Ito yung method na ginagamit para iset yung ating layout, ano, na spinner para maging isang drop-down resource. Ano? Then, i-apply natin yung adapter dun sa spinner para magamit niya yung array adapt, yung array na in-specify natin dun sa array adapter. Ano? So now, let us apply that on our code. Okay. So ngayon, all we need is a spinner. Okay. So, but before we drag a spinner, let us have a medium text at maglalagay tayo dito ng isang medium text na papangalanan or papalitan natin ang text at maglalagay tayo ng mga planets daw. So, gayahin na lang natin sa example. So, we have planets, str planets para mapalitan yung kanyang naka-display. Okay, and then we are going to drag now our spinner on the layout. So, ito yun. Muna dito. Ito. Ayan. Okay. So, yan. During design view, ang makikita nyo yung itsura ng spinner ay ganito. Ano? So, ibig sabihin ng item 1, yun yung parang pinakang unang value na siniselect doon sa drop-down menu. At maaaring yung mga sub-item pa yun. Ano? Yun yan ang makikita nyo sa design view. So, let us try to change the ID of this spinner. Excuse po. Okay. So, ito yung code ng spinner natin. At ang ID niya ay spinner1. So, palitan natin. Gawin natin siyang spin planet. Okay, save. So, then, we need to go to our code. So, second activity.java, yung Java file na nakakonect dito sa layout na to. So, wala naman tayong kailangang idagdag dito. Sige. So, i-open na natin si second activity.java. So, dito, i-declare na natin yung ating spinner. Okay. Sige. So, gawin natin global yung spinner natin. Kaya, we are going to use the spinner class. Enter. Then, isip tayo ng identifier ng ating spinner class. So, lagay natin dito ay planet spin. Ayan. Okay. So, tawagin natin yung dineclare natin na identifier at i-reference dun sa spinner na dineclare na nasa layout natin. So, we're going to use the find view by ID method. Then, r.id dot yung ID ng spinner na pinalit natin. So, yun yung spin planet. Ayan. So, na-create na natin yung ating spinner. Sabi ko sa example, ang the next thing that we have to do is to create an array adapter using the string array and a default spinner layout. Ayan. So, dito na pumapasok si array adapter sequence. So, tatawagin natin ulit si array adapter class. Array adapter. So, character sequence. Then, iisip tayo ng magiging pangalan ng ating adapter. So, like for example, adapter is equals to tama ba akong nilalagay? Array adapter dot
So we are going to use the create from resource method na merong ilan ba yung parameter nun? We have 3 parameters. Ayan. Okay. So, yung tatlong parameters ng create from resource na method, we have the context, the text array resource ID, then the text view resource ID. Okay. So, yung context natin, di ba, ito yung uh, current class kung nasaan yung kung saan natin ini-specify itong code na to. So, pwedeng ilagay natin dito ay uh, yung second activity that this, or kagaya dun sa example, this lang, pwede na yun. Ano? Uh, pwede ko bang ibaba to para makita natin lahat? Paano ba natin ito hahatiin? Yan. Sige, ito na lang. Yan. So, na-specify na natin yung unang parameter. Then, the next one, we are going to specify the array resource ID. So, yung ID ng mismong array na create natin sa ating wala pa pala tayong nakikreate na array. Okay? So, yun. So, bago natin tapusin yan, kailangan muna natin ng array at para sa planet. Okay? Pupunta ulit tayo sa strings.xml natin. Ayan. So, may array. Nandito ba yung array natin last time? Wala pala. Ano? So, yung array natin na create last time ay nandun sa unang project, dun sa merong autocomplete text view. So, now we are just going to create a new array, string array na lang. Ano? String array, then click OK. So, pinili ko ay string array. Ano? Imbis na string lang, ang pinili ay string array. Ito. No? Yeah. So, ito yung na-create na resource, string resource, which is the string array. So, now we are going to name our string array. Pangalanan natin siya na planet underscore array. Then, save natin. Ano nakaraan, saan ba ako nag-create ng array? Sa code or dito sa design? Hindi ko sure kung saan. Ano? Pero dito sa code, para makapag-create or ng individual arrays dun sa string array na create natin, dapat nakaselect yung array dito. Then, i-click lang natin yung add para makapag-add ng bagong item. Ayan. Automatically, ito yung nakaselect. Then, click OK. So, may isang item na makikreate dito under ng array na create natin. Then, maglalagay tayo ng value. Like, for example, ang una nating planet is Mars. Then, Control S para ma-save yung item na yon. Then, to add another item, click the add button once again. Then, select OK. Then, Venus, for example, save. Add another one, okay. Then, Earth. Then, save. Add item, okay. Nakasunod ng Earth, Mercury. Yeah, ata. Ano? Baliktad pala, Mercury ba yung nauuna? Ay, basta kasama sa mga planet, ano? Okay. Pangilan ba yung Mars? Ayan. Okay. So, meron ako na-add na 4 na item. Ayan. At, dito sa code, pag tinignan natin, dito. Ayan, pag kiniklik itong strings.xml, ito yung laman na ating strings.xml. Dito yung mga strings na na-create ko na for during the last session. Saka yung kanina na planets. Then, ito yung string array na na-create ngayon. So, if ever na we are going to use the code to add items on the array, pwede natin itong gamitin. So, we just need to type item. Then,
pwede tayong mag-add dito ng mismo value ng item as magiging individual array nung string array na create natin. So, ano pa ba? Kulang pa ba to? Ano pang nawawala? Saturn. May kulang pa ba dito sa mga planets na to? Or kasama pa ba yung Pluto? Jupiter pala. Ay, wala. Jupiter. Okay. Ayan. Save. Okay. So, I think okay na yan para dun sa string array natin ngayon. Then, isave natin. Okay. So, babalik na tayo dun sa code natin. Dito. Ayan. At yung ID or pangalan nung array na create natin ay tatawagin natin dito. Ano? So, to do that, so lalagay natin dito r dot array dot. So, meron tayong makikita ditong suggestion at nandito yung pangalan ng array na create natin. Okay? Planets array. Okay? Then, yung text view resource ID. Yung text view resource ID na tinatawag dito, ano? 'Di ba? Kung mapapansin nyo dito sa ating example na ito, ayan. Itong bawat isang item na to, 'di ba? Kung makikita nyo, nakalist siya ng sunod-sunod. So, dito lalabas yung ating Earth, Mars, Mercury, Saturn. Ganun. So, yung bawat individual drop down na nandito sa isang spinner ay kinakatawan ng isang text view. Ano? Ng isang text view. Okay? Isang text view. So, kaya meron tayong text view resource ID dito para paglagyan noong individual array na laman nitong planets underscore array na meron tayo. Ano? So, gagamit lang tayo ng default text view resource ID. Ano? Hindi na tayo mag-create ng custom. So, ang ilalagay natin doon ay yung Android R layout.spinner simple underscore spinner item. So, Android.R dot layout dot simple and simple underscore or spinner ba yun? Ayan. Underscore spinner item. Ayan. Ayan. Then, after that, laki-lakihan natin itong ating code editor para makita nyo. Para hindi na natin pinuputol yung ano. Ayan. Okay. So, ayan. The next thing that we have to do is we are going to specify the layout to use when the list of choices appears. Okay, as a drop-down view resource na. So, ngayon, we are going to call the adapter that we declared. So, ito yan. Yan. Adapter that set drop-down view resource. Ito, automatic siyang isa-suggest sa atin. So, we have here set drop-down view resource. Then, itatawagin natin yung itsura nung magiging drop-down. Ano? Kaya, isang resource din ang tatawagin dito. So, we have android.r dot layout dot simple spinner drop-down item naman. So, dito ay simple underscore drop-down item. Drop-down item. Spinner underscore drop-down. Spinner muna pala. Yan. Spinner underscore drop-down underscore item. So, ito yon. Yan. Double click on that. Then, semicolon. Okay, semicolon. So, item. Sorry. Okay. Ayan.
Then, after my specific